Oh, di ba? Na makikita Brad. Ang Brad yung nagsupot, mate. Isip nga, Otoy, Banger. Ta. Dubungan na na. Iti pa rin ako na. Naku yung manay. Ay. Madi ko mamagguruog. Agtudo ato yan. Oh no! Di ka daw. Ang sarap naman ng simoy ng hangin dito. Nakaka-relax. Bakit ang sama mo makatingin? Ikaw nga, ang sama ng tingin mo. Mayat man nagiti papaya ko na. Mabaling mga peng tinula to yan. Orange Banger. Nakaw. Sigurado, gurod nga talagang kagkimata to yan. Nagsapat agad duwang ang mga et kinibakay. Naspak man nato yan. Kapal na mukha mo. Ilang buwan lang akong nasuspinde. Ikakasal na kayo ni Baak. Anong pinagsasabi mo? Alam ko ng lahat na ikaw ang papakasalan ni Baak. Anong akala mo? Ganun-ganun ko nalang bitawan si Baak? Sige, kasar kayo. Mabalsig ko, Ajay. Kasal nga ibagbagam. Bala. Nagmamaang-maangan ka pa. Eh, ikaw lang naman ang lumalandi kay Baak. Oo, inaamin ko na nilalandi ko siya. Bakit? Masama bang magmahal sa isang Baak? Oh, kasi sa bada mo agad yung ako tunan. Istorbo mo. Met nilabanan lang ka. Oh, naglawagal. Sila ka lang bibuyatisin yan na. Baka lang. Sige, pinungutan kayo. Bakit na nasot na ta? Ata? May tagbuyad ya. At di ko manibaak, makita naman doon kasano gapag ito duwa nga gambabol ka niya. O di inamin mo din. Nanggaling na nga dyan sa bibig mo eh. Magtaka ka kung galing sa mata ko. Mutaling kamat lang niya. Mutalang kamot lang ah. Inago mo lagor ni Baak kinyakon. Tapos mutalang ang nakpay. Mas mutaling ka. Apay Shakti pakasaran na. Apay, madisikat ti pakasaran na. Kasi no. Apay Brad, nga siya pumita. Hindi ka tagari Brad, hindi ka tugo ka ti Brad. Baglaki din sumampot ka. Tatay nagkuyam, tatang maraw eh. Nagtalos na ulangon. Sumirip ka tani, kita ang damabuyat ta. Ibabang ba si Tolong? Nakalangad. Oh, di ba? Na makikita Brad. Ang Brad yung nagsupot, mate. Isip nga Otoy, Banger. Ta. Ada makikita mo Brad. Hindi ako yung papakasalan niya. Si Maria, yung pinsan kong buo, yun ang papakasalan niya. Pero hindi ako papayag na magpapakasal sila ni Baak. Walang pinsan-pinsan sa taong nagmamahal. Eh di kung ganun, magkakasundo tayo. Sumilaga na nababati araw mo kahit. Ano Brad, nalawag? One Brad. Oh, sige ka raw. Mariskan. Ulo ka kayam, dapang tubay tam. What? Oh, Ikan ka Brad. Pang may sa tubay ito ng Brad ha. Brad. Oh. Sige Brad. Nice. Askan ti baka makita na ito eh. Tagumata nga Brad. sige. Oh. Parta ka mamag na Brad ha. Tubay ka mga magmag na. Apay, iksarbong gamutan. Akaw, awan di apa dan. Eh, anong plano mo niyan? Eh di syempre, tututol ako sa kasal nila. Eh ikaw?
Siyempre, ganun din ang gagawin ko. O sige, magkita-kita na lang tayo sa simbahan. O sige. Hoy manake, buris tabal! Ang sublikat tay! Tarupam, dipig. Nakarka